Hola! Eto na yung binili namin. So, i-unbox na namin. So, tignan natin. Tuwang-tuwa yung bata. Ang gayang na eh. Ayan, Ano ba laki. na lang? Tracy lang, dagdag simpay na eh. Wala nga wala, tinatawag. Wow! Nagbilaglakan. Bagta siya nakakita Naibos pa yung stocks doon Ngayon ay aayusin natin kung paano. Yung bato. Mami! Bagas pa na yun. Hola, bebe. Kailan malala, bebe? Ayan. Tinutornilyo. Mahirap kasi talagang maganyan. Ayan yung mga... Ayan. Hindi naman ako marunong gumawa niyan. Kailangan pa i-review. Hirap. Si bebe, oh. Hola, bebe. Di pwede, ang putik. Ano? Kulang daw ng isang ganto, oh. Imposible. Matukulatan ko. Eto na. Hindi ko kasi makuha ng buhay yung pa-video eh. Maalang ang suma. Alam nyo kanina, hindi namin mahanap yung isang tubo, kulang ng isang palo para tumaas. Ayun, bigla kong hinila dun sa looban, dun pala yung silver, kung nakikita yung silver, yun na yun. Yun yung nawawala kanina, akala namin kasi naiwan o kaya hindi nalagay dun sa box ni binilhan namin. Ayun naman. Babalik na sana kami sa Bauhaus pero bukas pa, hindi pa sana namin ano ba tawag doon? Maayos to, makukumpuni. At least ngayon okay na, di ba? So guys, yun ako, haggard ko talaga. Bumunguya na naman ako ng bubble gum. So tara sa kusina.
Ito yung dinner namin mamaya. Don't worry, hindi kinakukunan. Ito yung dinner namin mamaya. Siyempre kami mga Ilocano, dinengdeng. At saka, Combination adobo. ng Yan yung adobo. combination. Sa kanila, gustong gusto nila yan. Pero sa akin, ayoko. Yun lang adobong gusto ko. Ang gulo ng kusina yung lamesa. Ganyan talaga pag may bata. So, mamaya kakain na ako pagkatapos nun. Ito, hindi kita kinunan. Don't worry. No, promise. 100%. Ito, tignan ko kung may kanin pa. Oh, madami. Di pa naman kung punin. Ayaw magpabuy yung isa eh. Bilis. Woo! Kung maalala ka dito, ali ko mo nalabas. Ajit black na kasta. Nay. So guys, sa 1390 lang siya. Yung mga nasa Barcelona, punta kayo sa Bauhaus, 1390 lang. Luktang pa yan. Uy, si Mama. Ang dalak ka, Nay. Nay, may dalak ka na dyan, Nay. Siguro hindi na ang gila. Taklo ng ilaw, Nay. Nay. Langilaw. Langilaw. Yan yung papa ko. Sa video. Andito kami lahat. Ito siya oh. Yan si Haggard Versosa. Sa kayo, Kabel. Paano at Sa kayo, Kabel. Non orbit. Wow! Wow! Liklik pan! Wala, sira. Alam mo, di ka na dili ah. Wow! Ano ba yung nasa mo? Ha? Tracy? Magka-sinart ko ah. Kano? Oo, ang 1390. Adobo nila na. Adobo. Kain mo ta ba? Wow. Oo, naku kay ah. Muna sa kwarto. Di ba tapos nga nagtilik pa? Gusto ko yung ilaw. Ang gulo ng kwarto ko oh. Ano kung bakit magulo to? Kasi yung bata lagi napupunta dito. Ito ako lagi natutulog. Ayun ang kama ko. Ayun yung laptop ko. Asus lang yung laptop ko. Tignan naman. Ayan. Yung kalendaryo. Ito yung pangalan ko. Pangalan ko, Kathleen Caranza.
Ito yung middle initial ko, apelyido ng mama ko. Ito naman yung aking apelyido ngayon, yung apelyido ng papa ko. Ito naman si Miguel Angel, yun yung kasama kong bata. Guman nyo, yung cabinet ko, ginawang lesson yung bata. Diyan siya. Nga galing pang Pilipinas yan, binili ko. Nung nag-vacation kami nung December, binili ko yan, papuntang dito. Dinala ko papuntang dito. Kasi walang ganyan dito eh. At least, di ba, matututo siya ng mga English. May Tagalog pa nga niyan eh, hindi ko pa nakakabit. Dito ang taba ko talaga. Ang electric fan ko. Ayan yung electric fan ko. Cute ba? Para sa sala. Patay natin ilaw. Ano yung banyo namin? Isa. Magulo. Dalawa yung banyo namin. Ayan. Ayan yung banyo namin. Wow! Ganda naman ni Chris pa ni Bumbun. Why? Wow! Hanggang pero nagard na Ayan na maala. siya. Hindi pa tapos kasing maayos yung electric fan. Alam niyo naman yung kapatid ko, ayaw talaga. Ayaw talaga yung nabibideo talaga. Parang takot siya sa camera. Gaya ko, takot pa rin naman ako sa... Hindi naman sa takot ako sa camera. Yun lang, nahihiya ako, naiilang ako. Kanina, punta kami sa Bauhaus. Uy, haggard ko. Gravity. Wala. Nung napunta kami kanina sa Bauhaus, tinitignan nila ako kasi kasama yung selfie palo ko. Umaganyan ako. Kaya hindi ko halos na video lahat yung... Hindi ko halos na video yung mga presyo ng iba. Ang gaganda pa naman, di ba? Makikita nyo mamaya, nakita nyo na, di ba? Ngayon, ngumunguya na naman ako. Ayan, ang ganda ng view ko dito. Ayan. Ayan, dilim kasi maliwanag sa labas. Ayan yung baba namin. Ayan, nasa kwarto ako ng kapatid kong lalaki. Ayan, nasa kwarto ko ng lalaki. Ayan yung kwarto niya. So, i-upload ko mamaya to. Bukas siguro i-upload ko. Ayan na yung electric fan na binili kanina. O, diba? Ganda. No more lick part. Tuwang-tuwa yung bata. Oh. Abo, dalawa mo. Ang laki ng tiyan mo. Ng adobo. Ito yung kakainin ko. Ayan.